Guys, so ngayon ay pupunta kami ng Dangwa, Manila at titingnan natin kung anong pwedeng mabili. Pakagalingan namin sa Makati and napag-isipan namin na dumaan doon. So yan, let's see kung anong meron sa Dangwa, Manila. Sa Dangwa na tayo. So naghanap lang kami ng parking at iikutin natin tong Dangwa na to. Magkano sa ganito? Pag Valentine's, magkano na yung mga ganyan? Ang laki mo. Dito lang yung 100. 60 ito. Ito 60 pesos. Pwede lang nga rin po. Ay, hindi. Kaya magkano ganito? 2K. Magkano ganito ate? 350. Lahat to. Totoo ba to? 350 guys. 300. This is 300 guys. This is 350. Natanong ko na eh. Ito po 300 to guys. Ito po. Mas kung gusto nyo mga nakasagit, ayan o. Ito 75 pesos. 75, ito 90. Ito malaki, 120 pesos. Sobrang laki na siya. Ay, sobrang haba, hindi siya malaki. And then, meron silang 160. And meron silang 300. So, meron din sila mga malalaki, like 400 grams. Ano ba ito? Ito, 160. Meron din sila 600. 600 pesos. Ang gusto nyo naman ng ka-arte-art, meron sila may mga maliliit yung version din dito. Ito ano blue, ganda 80 pesos. Ito ate, magkano to? Ito rin 400. Ate, may shop pa din dito na Santino. Ito ay 2,000 na. Isa ay 800. Tapos yun, ang bibili namin, mura lang yan. Ito, magkano na ganito? 600. Ay, ito pala yung presyo. May presyo na ba? Ito 5 pesos. Tingnan ang pipiliin mo.
Ayan. Oh, 5 pesos. Gusto 15 lang. Maganda yan.